Pagsasaayos naman po ng daan at road signages sa Diversion Road sa San Juan, La Union, Iminungkahing Madaliin. Para sa detalye kasama natin, Idol Jam Victorio. 104.7 IFM. Report! Iminungkahi ng isang mambabatas sa La Union ang agarang pagsasaayos ng daan at paglalagay ng karampatang road safety signages sa Diversion Road na bahagi ng Barangay Tabok, San Juan, La Union dahil takaw aksidente umano ang naturang bahagi. Inilahad na makailang aksidente nang naitala sa parehong bahagi ng kalsada dahilan ng nararapat na agarang pagtugon ng DPWH Regional Office 1 upang hindi na muling makapangbiktima sa mga motorista. Nilinaw na hindi paninisi ang kakulangan ng road signages kundi pagkakataon upang mas nararapat na bilisan ang pagkukumpuni ng naturang daan bilang isa sa pinakabinibisitang bayan ang San Juan. Ang naturang apela ay bahagi ng hakbang upang matiyak ang kaligtasan ng mga motorista at residente bilang agritourism hub sa Hilagang Luzon. Kasama mo mula dito sa IFM Tegupan. Ito si Idol Jam Victorio. Tatak IFM. IFM News. IFM News. IFM News.